tatanggalin natin itong dalawang bolts na ito using the 10mm socket wrench. At pagkatanggal niyan, meron dalawang clip dito, isa dito at isa dito. Hihilahin natin dito at dito ay slide lang. So let's do this! Ito yung first clip sa top part, tapos dito yung isang clip sa side of the bottom. So ini-slide lang yan, inihila dito, tapos slide dito. Alright. So sa pagbabalik, i-align nyo lang yung clip dito, papasok nyo lang forward, and then dito sa kabilang side, i-slide nyo lang.